kayo dyan mga boss, amo, manager. Andito tayo ngayon sa MCC. Ang training natin ngayon, endurance muna. So maintain lang muna ang speed natin at medyo mahaba. Ang target ko ngayon siguro maka 30 kilometers man lang. Dahil masakit pa legs. May inaaral tayong jumping rope na cross training. Ang sarap kaya. So, yan lang kayo. And you are watching The Drunken Cyclist! Woohoo! Saan ko di po kakar, ang speed namin 32. Video natin yung mga kaibigan natin. Yung nakahaba yan. Ayan o, Doc Cup. Gusto ko dito sa May Kawayan Complex. O diba? Lahat posible. Ayan, yan ay request mong 30 ha. O diba? Ayun pa pala. Walang malikot. Maintain lang kayo yan. Ang ganito pa pala, yun pa pala. Banking. Yun. Okay, kapit. Ay, iwan na ako. Ayun. Ito na yung dulo. Dito muna tayo sa dulo. Hindi tayo pupunta sa harap. Maintain 32. Yung haba oh. 9, 12 15, 18 21. Siguro nasa ano kami ngayon, 30 mahigit. Nice. Halo-halo, mountain bike, city bike, road bike. Yan si Don Pepot, oh. Tama yung bike na, no? Diba? Dapat kilala nyo yan si Don Pepot. Panahon pa ng Amari yan. Grabe yan. Pasabayan pa ni Jose Rizal magbike yan. Pagganda ng bike yan, di ba? May iba-bike check natin ang gamit niya. Sayo muna. 20k na ako. So pagka nag-iisayo kayo ng endurance or stamina, pinapalakas nyo. Yan dapat maintain lang 30-30 pero matagal. Yan, baka niya no. Lahat sa likod. Hindi pala makita sa likod. Ayun. Ito. Sa likod. Ganyan ang takbo. Maintain lang. Para maraming makakapit, maraming makahaba, maraming makatapos. At maraming makainsayo. Mas, naghabol tayo. 31. Yan lang. Good! Nice one! So, hindi kami 28 na ako. So sa mga ganitong endurance training, talo inip dito. Pagka nainip ka, wala, hindi mo matatapos yung training mo kung gusto mong lumakas ang endurance mo, stamina. So tiis-tiis talaga to. Mabagal pero mahaba. Yan, gusto yung lumakas endurance. Yan, E1, E2. Pero ako mga 30 lang siguro. Okay na. Sakit pa legs ko. Kaka-jump rope. Ano, ganda ng pace. Bike! Ganda ng pacing. Ito pa rin ang trako. Si Pugakar. Jose dito, aliwalas pa rin. Na nakatitibay.
Sobrang mahirap mag-endurance training dito sa MCC. Naiinip ka talaga. Dahil paikot-ikot ka lang dito. 1.3 isang ikot. Pero maraming liko. Natitiisin mo yan. Tumatakbo. Likod. Tao pa sa likod. Nangawit na si Bugakar ah. Tumatayo na. Tumatayo na yung taga-trangko natin. Nangawit na. O yan. Oh, shoutout na, shoutout. Shoutout sa dati kong girlfriend. Wow! Naasawa ko na ngayon. Ayun! Ingat ka. Eh, yung tinetable mo doon. Wala na. Ah. Asawa ko na. Malakas kumasto. Mahal ang ladies drink. Oo. Yan, ganyan na, pag-endurance, tawanan, kwentuhan. Basta padyak lang ng padyak. Okay, 32K. Tingnan natin kung ano pa. Ano na nalabi sa grupo. Tingnan natin. Kung ilan pa natitira. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, 7. Good day mga idol. Ayun, 8, 9, Walang bibitaw. Walang bibitaw. 10, pansampu si Eliza, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, puta ang dami pa sa likod, 21, 22, 23, 24, dapat 25 ako, ayun o, ayun o, yung idol o, 25 pa, marami pang natira. Ayaw pa sumuko ng mga to. Tumulin tuloy. Sa likod ako. Oh, kapit nyo. Huwag nyo putulin. Bridge the gap, daddy. Bridge the gap. Ang dami oh. Haba. Balik tayo sa harap. Hey, daddy. Yeah, good. Parang kilala ko tong frame na to ah. Whew. Haba pa rin. 25 riders pa rin ang nasa peloton. Kasi maganda nga yung pacing. 30-30 lang. Good. Pero lapit na akong mayaw. Pagod na ako. 19 laps pa sila pero ayaw na ako. 35 na. Okay na yan. Oo, kakuha ko nga. Haba pa rin ito. Okay na ako. Yun oh. Happy birthday to me. Ay, happy birthday sa'yo. Guys, oh, sipag oh. 19 pa. Okay, tapusin nyo yan ha. Walang ayaw ha. Oh, sa cellphone pa isang yun oh. Yeah, no more gas. Shout out sa Cagayan de Oro. Bikers. Ayun. Mindanao. Victor Ramos, ensayo na kayo dyan kasi ensayo ko dito. Okay. Thank you. Ayun oh, yung shout out doon. Cagayan de Oro. Okay. Cool down tayo ng mga at least mga 1 lap. Sarap. So ano pa gagawin? It's bike check time! Ain't nobody stopping me.
Okay, it's bike check time. Whoop. Oh, natin itong bike na to. Gershotti Alero ni Don Pepot. Ayan. Butan muna natin. Bago natin isa-isahin. Yung may-ari niyan, si Don Pepot, kung di nyo nalalaman, ay panahon pa ng PICC at Amarion. Tagal ng siklista niyan. Kung kilala nyo siya, yun, nakikita nyo siya doon. Umalis ka dyan, doggy! Dati siya ang avid fan ng Colnago talaga. Hanggang ngayon naman, kaso yung Colnago niya, nabangga siya, na aksidente, so nabasag. Yan ang naging kapalit. Okay. Gershotti Alero full carbon. Carbon na fork din yan. Naka black burn. Na carbon battle cage. Itong isa, ano to? Bone Trager. Ayan. Tapos ang group set niya. Ako, sumemplang na to si Don Pepot. O yan, may gas-gas na rito. So, record. Super record ba to? Record lang. 10 speed. Record 10 speed. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang plato niya. Record 10 speed. Full carbon. Pati, ano ng record, FD, carbon yan. RD, may carbon, alloy. Oh. Tapos, ano wheel set? Yan natin wheel set, ha. Oh, Zip 404 with Michelin tires, full carbon din, wheel set. Yan, good. Yan natin sprocket nyan, kampi syempre. Medyo marumi kasi kaikot lang namin. Yan, oh, ganda, no? Italy yan, made in Italy. Ano manibela niya? Deda stem, Deda handlebar, naka-cut eye na wireless. Saddle nito Selle Italia. Ganda ng bike, di ba? Ayan, oh. Ultra hollow structure na plato. Ito ang ano niya, oh, Kio blade, oh. Kio blade. Look Kio blade. Ayan natin yung kabla. Para makakita natin yung ito niya. Look Kio blade. Yan, ang pakagaan nito. Grabe yan. Yan na po. Ang bike. Gershotti Alero. Ganda ng forma, di ba? Climbing frame siya, eh. Sarap, pero yun, galing. Made in Italy. Pinabitan niya ng Campagnolo na ano, eh, no? Seat post, eh. Kaya mayroong sim doon para magkasya. Okay, that's it. Beautiful bike.